sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Ay ano pala, Diego. Pansin ko kapag social yung mga kausap, Diego. ang tawag nila kay Diego. Ako kasi Jigs, Diego. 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 Okay, Diego. Di bagay? Itago nyo na lang po ako sa pangalang Ian, isang grade 11 student na sa murang edad, luma-love life na. Bata. Grade 11. So, ilang taon lang to, Jigs? Mga 17, 18, mga ganon. Oo, 13, 14. Oo, mga ganon. Yung nanay ko po talaga ang tagapakinig ninyo. At dahil po sa kanya, sabi na eh. Walang makikinig sa amin yata na 17 years old. Hindi, meron naman. Basta influence ng nanay. Ayan. So, yung nanay ko po talaga ang tagapakinig ninyo. Dahil po sa kanya, nadadamay ako sa pakikinig at parang ang dami-dami nyo nang napagdaanan sa usaping pag-ibig. Kaya naman, ngayong kailangan ko ng payo sa inyo ko na isip na sumulat. Ganito po kasi, altar server po ako sa simbahan kapag weekend. Doon po ako sa Children's Mass tuwing linggo at nakilala ko ang grade 6 na si Aya. Ang baba! Teka lang ha. Parang ayoko. Parang naiirita. Palo sa puwet. Palo sa puwet, kurot sa singit, batok na malupit. Anyways, kapag sponsor po ang school nila, siya yung lector. Ang ganda-ganda niya po. Kinausap ko po siya at doon nagsimula ang tuloy-tuloy na kwentuhan. Hindi nagtagal, naging close po kami. Nung una, magkapatid ang tingin namin sa isa't isa. Nakakairita! Sandali! Ang hirap kapag ka ang sinusulatan mo, nanay! Ikaw nung grade 6 ka, anong ginagawa mo? Nung grade 6 ako, sumisip-sip ako. Sinisip-sip ko ang nectar ng santan na flower. Ganun lang ang ginagawa ko. Andun ako sa kanal, naguhuli ng mga anak ng palaka, di ba? Ng mga tadpole. Oo. Nung grade 6 tayo, naglalaro tayo ng pog, nangongolekta ng tansan, naglalaro ng luksong baka. Tama. Diyos ko po. O tuloy mo na, kalma-kalma. Sandali, nakakairita. Nabibwisit ako ng slide. Nanay mode activated. Ang hirap. Parang mali ka ng, alam mo, madami kami alam tungkol sa usaping pag-ibig kasi marami kami mga failures na dinaanan. Pero kapag gaganito na ang pinag-uusapan ay grade 6 at grade 11, parang ayoko naman magbigay ng advice. Hindi, mamaya magbigay ako ng advice. Teka lang. So anyways, kinausap ko nga siya at doon nagtuloy-tuloy ang kwentuhan. At hindi nagtagal, naging close kami. At nung una, magkapatid ang tingin namin sa isa't isa. Pero habang tumatagal, may nagbabago po sa pagtingin ko sa kanya. Higit na po sa isang nakababatang kapatid ang turing ko kay Aya. Isang araw, may ipinakilala siya sa akin. Renz ang pangalan. Malapit na kaibigan daw niya. Nakaramdam ako ng hindi maipaliwanag na selos. Kaya naman pala, hindi magtatagal, aamin si Renz na may gusto siya kay Aya. Ang mas nakakagigil, crush ni Aya si Renz. Buti na lang hindi naman naging sila. Hindi na nga sila masyado nag-uusap ngayon. O tapos, galit ako. Kalmahan mo muna. Kumikinang na tambalan, mahal ko na po si Aya, pero kapatid lang ang turing niya sa akin. Aba, dapat lang. Hindi naman po ako nagmamadali at willing po ako maghintay. Ang dami reaction, bawat sentence. Handa naman po akong irespeto ang hangganan namin ngayon. Ayun naman pala, ba't ka pa sumulat? Maliban po sa pagsusulat ng mga tula para sa kanya at sa pagtrato sa kanya ng maayos, ano pa po ba ang pwede kong gawin para hindi lang kuya ang maging tingin niya sa akin? Akala ko ba hindi ka nagmamadali? Tapusin na natin ang inyong kumikinang tagapakinig, Ian.
Iyan ha? Alam mo, ganitong kulang ako sa tulog, 3 oras lang literal. Umayos ka, Iyan. Una sa lahat, sa'yo na nang galing. Handa ka maghintay. So kung handa ka maghintay, umayos ka, wala kang gagawin. Yung kanta, batang-bata ka pa at marami ka na. Kating-kating. Kailangan Malaman natin tindihin sa mundo. Rinig mo ba yan? Oh, yan ang totoo. O, ito na yung Mayos advice. ka. Makinig ka. Makinig ka. Kamali ka kung akala mo na paraiso lamang. Hindi! Tumigil ka! Ayoko na realize ba't ang bagal nung kanta. Kanina ko pa gusto marinig yung mga sermon. Nakakaloka ka, Iyan. Pambihira buwiset. Iyan. Iyan ka na naman. Iyan ka na naman. Okay, Ian. Siyempre, sige, hindi naman natin i-disregard ang baby love, Aha. ang young love. Natatandaan ko meron noon, Jegs, nung bata pa tayo. Oo naman. Tas mga bata pa sila na artista. As in, mga bata pa sila. Tas young love ba yun or baby love? Basta anyways, parang naalibadbaran ako talaga kasi hindi pa nade-develop yung boobs na yung babae. Nakakamison pa. Nakakamison pa, hindi pa nga pumasa sa baby bra. Grabe na yung iyak dun sa lalaki. But of course, nangyayari talaga, which is tingnan mo naman, 'di ba? Hindi naman to first time itong Aha. eksena ni Ian. Nagkataon lang siguro kaya ganito ako nagre-react kasi Ian, nanay kasi yung nanay na may 12 years old na anak, na grade 7. Yung anak, ang tingin ko sa anak ko, kahit na nagdalagita na siya, ang tingin ko pa rin sa kanya, baby. Kasi, okay, isipin mo ha, grade 7 na yon. So grade 6 pa yung pinag-uusapan natin nito si Aya ha. Yung grade 7 kong anak, everyday nagsisend pa sa akin ng mga pictures ng forehead niya. Ganon siya ka baby. Mom, look at my forehead. Tapos may mga paali-aligid na mga Iyan. Tigilan talaga ako, nakakabwisit. Nakakaloka. There is a time for everything. Alam mo, yun yung kailangan lang po nating tandaan. Katulad ni Nicole Ayala na nagmamadaling mapakinggan yung lyrics ng kanta no. Batang-bata ka pa, 'di ba? Hindi dapat tayo po nagmamadali. Kasi meron pong tamang panahon para sa lahat. Pero ito, Ian, di naman namin Ay, hindi. kinakancel yung nararamdaman mo, ha? Okay, kasi may pero kay. Ako yung nag-cancel kay Diego. Hindi. Hindi namin kinakancel. Yun yung sabi ko kanina. Yan. Kasi naman ang POV na pinanggalingan ni Nicole is nanay. yung nanay. Na may anak na 12 years old. Tsaka yung panahon namin dati sa edad namin na grade 6. Correct. Yun yung siguro comparison talaga namin. Na ang paglandi namin ay nag-start nung 21 years Ayan, old. So sa'yo And ngayon, 18. sa generation ninyo kasi ngayon, bukas kasi yung mas maaga ninyong natutunan yung itong mga ropes na tong about relationship. Kasi nga, may social media, naging open. Sa amin dati talagang laro lang, grade 6. Di ba? Correct. Ando kami sa kanal nga eh. Totoo nga. Sumisip-sip ng nektar ng Oo. bulaklak. Diba? Yun yung ginagawa ko. Ang sarap pala ng nectar ng santa na bulaklak. Ganon. Hindi yung ibang bulaklak na naiisip, nakakalurkey. So we're not canceling. We're just saying that hindi, of course, kung sige, hindi tayo magka-cancel. Hindi ako magagalit bilang isang nanay. Titingnan ko ang merits of the story. Ayan. Yan. So kung titingnan natin ang merits ng kwento, si Aya, ang tingin sa'yo ay kuya. So kung halimbawa nasa ibang age range kayo, kunyari Aya is 25 and you are 35 at ang tingin niya sa'yo ay kuya, ay hindi rin eh. Okay lang yung 25 sa 35 eh. Pinag-uusapan talaga natin dito 12 years old, 11. Babalik na naman ako sa galit eh. Kalmado na ako eh. Pinilit kumalma pero ay hindi. Ang bilis magbago yung isip.
Ay, hindi pa rin. And then, sige, merits of the Aha. ang tingin niya sa'yo ay kuya. Mhm. Tapos, ikaw naman, bata ka pa din talaga. Aha. Alam mo kung paano ko nasabing bata na pabago-bago ng isip. Tingnan mo ako nga nung 40 pabago-bago ng isip, di ba? Kanina gusto kong kalmahan, tapos hindi na agad. Aha. Ikaw, kakasabi mo lang na handa ako at willing maghintay. Tapos biglang ang tanong mo sa amin is, ano po ba ang mga paraan na Aha. pwede kong gawin para naman hindi kapatid ang turing niya sa akin? 'Di ba? So, hindi nagmamadali yung statement na yun. Parang nagmamadali yun. Ayan. Kasi yung mga age na ganyan, I don't think feeling ko lang I don't think you're actually willing to wait. And I don't want you to wait. Sa totoo kasi ang bata-bata mo pa para maghintay. Mhm. So kung bata ka tapos may mga ganyan ka ng discoveries about the world, then might as well look for somebody na medyo ka-age mo, na willing na pumasok sa isang Oo. relationship at hindi kapatid ang turing sa'yo. Tama. Yun siguro yun. Okay na ba? Medyo kalma na ba yun, Diego? Okay na ba? Kalma na Nicole Yala. Okay. Okay. Yung hindi kalma, ano Hindi, sasabihin pero mo? kahit anong sabihin natin. Kahit anong sabihin natin, kahit paano pa natin pagbali-balik ta rin, di ba? Bata pa kayo masyado. Ikaw nga bata ka pa masyado. Yan. Yung gusto mong kanain, mas bata pa ng bongga-bongga. Umayos ka naman. Ito kasi Pagalitan ka ng nanay niyan. Ito kasi yung problema dito sa sa generation natin ngayon na dahil nga naikukumpara palagi yung yung sarili sa iba, yung kagaya niya, kaidaran niya, may mga karelasyon na tapos siya wala, tapos yung gusto niya mas bata sa kanya, yung sa iba ganun din, bata din yung Actually, hindi nga first time. May Diba? mga ganyan nga. 'Di ba? Nakaka-lurkay lang talaga. Hindi pasensya na po kung medyo nagagalit yung yung 40-tahing nanay na may anak na 12 years old kasi. Parang hindi ayan. ko kasi alam mo, I would imagine kasi pag nagkukwento-kwento tungkol sa crush, ako diyan nakikikilig. In fact, kapag may nakikita akong pogi, tinatanong ko yun sa anak ko Sabihin ko sa kanya, do you think he's pogi? Nah, not my type. May mga ganun kami pag-uusap. Kasi, alam ko namang crush level, hindi ito seryosohan. Pero kung malaman lamang kung may nagkakagusto sa kanyang grade 11, ay, naku Naku Walay tayong pag-uusapan. Tumigil ka. Umayos ka. 'Di ba? Pero ako, I would say to you, Ian, look for someone your age. 'Di ba? Or, merong mga iba, ito advice na to ng hindi dapat sundin na isang nanay. Merong mga iba type ng mga maraming mga tita ang may type ng grade 11. Hanap ka ng tita. Huwag kang kumana na mas bata sa'yo, umayos ka kasi ikaw mismo bata ka pa. Hindi, for you, Hindi, charot lang joke lang yun Pero Ian kung ina-admire mo, yung sabi mo, si Iya, hanggang dun lang. Yun na yun. Wag ka na mag-overboard. Wag na. Kung tinitingnan kang bilang kuya, then Yun na yun. yun lang yun. Tanggapin mo lang siya. Oo. And sa larangan ng pag-ibig, bilang tinatanong mo kami at sinasabi mo sa amin na na marami kaming alam. Sa larangan ng pag-ibig, ganun din naman talaga. Kunyari, nandun na tayo sa ibang age. You're both older, legal age na si Aya, ganyan na. Tapos, kuya pa rin ang tingin niya sa'yo. Ganun talaga. That's how it is. Hindi lahat ng type natin, type din tayo pabalik. Correct. Hindi lahat talaga ang tingin sa atin ay romantic level. Ang iba talaga ang tingin sa atin ay kuya o ate. Ganun talaga. Kasi sa age gap naman, meron naman tayong mga alam na actually nung naging sila, nung nagmag-asawa pa nga, parang anak na nila yung pero andun yung love. Pero nasa ibang dimension na yun kasi medyo nag-matured na sila. Pero hindi Yes. dapat pa. Sa panahon ninyo ngayon na ang Hindi. babata nyo pa Correct. talaga. Walang masyadong it's too young. Gets natin yung crush pero para seryosohin mo ito tas bigyan ka namin ng advice kung hindi ka namin bibigyan ng advice kung paano gagawin mo para hindi ka ituring na kuya. Walang advice na ganun. Walang lalabas sa bibig namin na advice na ganun. At ang hindi pa magiging magandang epekto sa'yo, di ba? Sabi mo, altar boy ka. Parang ang mangyayari, pumupunta ka na lang doon para makita mo na lang si Aya. Not to serve na as an Correct. altar boy. Totoo. Kundi yun ang dahil ayaw natin. ay, masama ba yun? Kasi dati nagsisimba lang ako para sa altar boy. Ang hirap paniwalaan ni Nicole Ayala. Ang dami niyang mga sumbat na ganyan. Pero samantalang dati, nung bata siya, nagsisimba siya. Dahil dun sa altar boy. Ang pogi kasi ng sakristan. Tanda-tanda ko pa yung pangalan ng sakristan Jasper. Yan. Hindi ko makalimutan.
kalimutan. Crush ko na sa Kristan, di ba? Pero totoo, tama yung point ni Jegs. Hindi naman, hopefully, kaya tayo nagsisimba. And ito na, malapit na po ang simbang gabi. Yan. Naglalabasan na to ng mga kwento sa mga among Catholics na minsan, hindi naman talaga nagsisimba dahil gusto nilang kompletuhin, meron silang devotion, kundi dahil ito yung moment na nagkakaroon ng mga... Part ng gala. Oo, gala. Ayan. Gala. O kaya, Tambay. ayan, ganyan. Gala, tambay. Tapos yan, yung mga boyfriend na ganyan. Napakatita nung... Galit yung tita. Napakatita nung boyfriend na ganyan. Ano, magsisimbang gabi ka para makikita mo yung boyfriend mo na mo? Ano, magsisimbang gabi ka, iksi-iksi ng palda mo, o. Palibasa, hindi ka naman talaga magsisimba. Magtutulog-tulugan ka lang sa tabi Mag-jacket ng ka, huwag ka mag-spaghetti. Diba? Nakakaloka tong mga to, pambihira. Pinapaginit niya yung julo ko Wala akong tulog, kabisyo. Diba? Sorry na, Ian. Pasensya ka na. Gusto ko lang mag-sorry kasi baka sabihin mo, grabe naman, hindi in-invalidate naman nila yung feelings ko. Hindi naman. Siguro, ito ay POV lang ng nasushook na mga kwarentahin. Ayan. From a parent perspective. Na parents kasi. Tsaka yun nga, nagbigay naman kami ng advice na kalmahan mo lang. Oo. Hindi mo mabadaliin and then look for someone your age. Kung jowa ka na. I mean, ikaw yung tipo ng lalaki na parang kahit na bata ka pa, gusto mo. Meron naman kasi talagang bata pa lang nagbo-boyfriend at girlfriend. Meron naman talaga, di ba? Pero kung wag mo ipilit kung hindi talaga para sa'yo. Oo, kasi bantayan mo rin din. It could be a distraction, di ba? Anong purpose mo kung bakit nandyan ka? As an altar boy, Ayan. to serve God, di ba? Ang hirap sa atin, naghahanap tayo ng maganda sa choir, maganda sa commentators and lectors group, di ba? Okay lang naman yung mga ganyang admiration, pero wag niyo kakalimutan yung purpose kung bakit kayo nandyan sa simbahan. Tanungin diba? mo, Lord, may problema ako, Lord. Oo. Tanggalin mo to, Lord, kung hindi talaga para sa akin, Yan. no? Kasi mawawala ako sa sa focus sa iyo dapat mga Ganyan. tipong ganyan. O di naman kaya, Yan. kung magiging kayo ng kapwa mo na active sa simbahan, yung tipong magiging fortified lalo yung relationship ninyo. Kasi guided kayo ng word, Oo, di ba? correct. Tapos kayo yung mga tipong pwede at posibleng maging leader ng mga kabataan, di ba? Oo. Yung mga ganong level. Ayan. Pero yung grade 6 lang siya, tas kuya na nga yung tingin sa'yo, hindi ka talaga makakakuha ng advice sa amin. Alam nyo, ini-imagine talaga ni Nicole, yung si Princess. Si Aya. Pag may Oo. umaaligid, parang gano'n ang mangyayari. Parang ikaw yun na, Ian. Oo, ganyan. Oo. Titingnan ko, kasi hindi ako maluloko kasi ang dami beses na ako naloko ng lalaki. Oo. So alam ko na kagad yung mga karakas. Nako, So Ian. narinig mo ngayon yung POV ng nanay ni Ni Aya. Iyan. Okay? So hindi mo na kailangan pakinggan ang POV ng nanay ni Aya. Matakot ka na kasi gantong-ganto, promise. Ayan. Huwag mamadaliin ang mga bagay-bagay. Oo. It will come in yung love na ganyan will come at the right time. Oo. There's a perfect time for everything. At this point in your life, aral muna bago landi. Ayan. Ikaw, Nicole Liala, bilang sa mga kaidaran mo dati kay Ian, ilang beses mo na bang sinasabing, ito na yon, siya na yon? Every single time. See? Yun ang gusto namin makita mo, Ian. Oo, Sinasabi diba? mo ngayon, siya na talaga. Oo, pero sa totoo lang, hindi. At sinasabi ko sa iyo sa Aya, at this point, hindi. Tama. Bata pa siya Correct. Eh baka pag nagkaedad, di ko alam. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!